sakit. Ang kumaawat na bulot, sir. Ang kumaawat anak ko randi. Daura ibang mo dumawat kayo ra ibagak nga awan ko. Medyo klata. Ikang ganwa dala ko ti anak ko. Kanya kadlat nagbasbasulag kanyang anak ko pakawanan na kati mamin rebo anak ko. Ang kumaawat pulos anak ko. Sunod kala makatulong kada kami karon lagi ti anak. Nukasan dong tama da ina da kadi anak. Pwede dong gumi nga. Bukan di kita ubingker. Nasakit ti maawanan ti may sa miyembro ti pamilya. Nga maawanan ti nasaksakit pa'y no makitam iti amam wenno iti anak mo anadong parke nagdigdigosen ti bukod na adara. Kastoy itinam sa akan ni Mr. Randy Licuan, may sa construction worker, may sang ama ken residente iti barangay Susugaen a Pasukin, Ilocos Norte. Kuna ni Deputy Chief of Police ti PNP Pasukin ket mapapati ang nag-U-turn ti biktima ang nakalugan iti kurong-kurong ang eksakto anadong parisuna iti maysa ang nakamotorsiklo. Going south sila, sir. Bali, ang nangyari is nung mabilis kasi yung takbo ng dalawang motor, sir. Tas ang nangyari, sir, is biglang nag-U-turn yung kurong-kurong, sir. Kaya nung nag-U-turn yung kurong-kurong, sir, is mabilis din yung takbo ng single na motor, sir. Kaya ang nangyari is nabump ni single motor yung likod ng kurong-kurong, sir, which nag-result sa pagkawala ng control ng driver ng kurong-kurong sa motor niya. Kaya ang nangyari, sir, is dumiretso yung kurong-kurong sa concrete post, sir. Yun yung nangyari sa accident, sir. Kaya nabunggo siya dun sa concrete post. Hamo nga itulok tabag yung nga maturog kunak ilaban mo ta panunot mo no adapay lang ti anam kunak kas lang kayat na ti agresponse idi tagkuti siyempre agsayasay mat di dara kada kon agkuti di sir. Medyo nakaro di donor ti ulo na. Kabayatan na saan amaklon ni Mrs. Fredelita Licuan ti pasamak gaputan na iwatangan na mismo ti aksidente ket dimawat ti pamakawan iti baruna. Nagsakit mo nga panunod, hindi napasawag na nakita ko lang niya pinagbaliktad na nga kasla agpaarayat nga. Ihinang kasla ko na anak mga sir nga mana makasaot talagang agar arubos ti darati partes ti bagina agong, iwat, mulo, at lapayag, adapay na iwarsi nga lasagset. Diyak amuno naggapuan na day jay. Nakitaklat. Kumusta na gito yung ma'am? Handang na trauma ta na imatangan dali sa mga? Dito lang may sa sir, tika duwami idi. Isot nakakita nga talaga sir. Di pasamak. Kumusta iso na ma'am? Ala. Kaasin apo sir sa angat amot lang ta kuangam no no kasakot mamulmulog lang aglalo ni DJ. Bakit ta sir ko talaga nga hanapin masurutan timangan kada glulwalat. Tapos na dati nga na mauluni dito manugang ko sir. Kung gulami kat ito kayo matpaybay ang anak ko kung kulang sir. Gusto nga tibalbalak ni sir kat nakalasin da ngamin sir iso nga tibalbalak mingot agditibong kam tulat ta sir may san tulat ka di kasi amin kaasi damon isa tayo pagtungtungtong kami kan abalayan itay agtitinulong tayo kadlang abalayan na ano niya kadlati ko agtitinulong tayo kadlang kadagiti ubding ko lagi sir tumon ko na ni abalayan ko sir. Mangyag nakatatta dito barong ma'am ano iti mensahe kay Kwan. Anak ko. Nagrekat nga awatan anak ko.
Di mo pinanunot ni pamilya malag. Unang grow na kita anak mo nga duwa. Nasakit. Ang kumaawat nga bulot sir. Ang kumaawat anak ko randi. Daura ibaga mo dumawat kayo ra ibagam nga. Ibagak nga awan kat. Ilang medyo klata. Ikang ganwa dalakot ti anak ko. Kanya kadlat nagbasbasulag kanyam anak ko pakawanan na kati mamin rebo anak ko ang kumaawat pulos anak ko nagrega tawa ura dahil pinagkinaawatan na daduma anak ko nasakit tirig namin napugaw ayaw anak ko rin, di ba kawalan na kami. Noan niya daw ko na ititod kong kaanak ko, pakawalan na kami. Kilang pagyaman ng Mr. Nusino ti kala makatulong kada kami kang ngaron lagi ti anak. Nukasan dongo tama da kin inada ka digit anak da sir. Mas pwede dongo mi nga. Huwag di kita ubing sir. Gait no sinuwas bagarigang ko apo kapsat. Hindi makatulong kada kami. Kamadamado pa lang basa di kita ubing. Nagpanawagan manenti na ilya na pulisya iti panagan-anad kang runaan na kadagiti motorista. Manipod Pasukin, NPI 2, News Portal Ilocos.